gagawin na natin to, Punisher.
So magtatanggal naman tayo ng tape. Tanggalin na natin yung tape niya. So ito yung pininturahan nun natin kanina na nag-design tayo ng punisher. Tatanggalin ho natin yung tape para makita natin kung ano result. Sana ho maging successful. Ito na yung ating punisher. Ayun na, black and white lang siya.
Okay, finish.